Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 5 minutos ang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome dali sa pagpangalaga daw sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Martes petsa 1 na sa bulan sa Pebrero sa buong tiga 2022. Unang adlaw sa Martes sa kaduang bulan sa buong year 2022. Sa buong
Agamangin kaupo ng nyawalaga si Bombo Erlin Bayonita. Na nakita sa alas 7 ang atak na subong nga aga. So darong nga sa inyo sa nga dugang nga mga balita lokal. Ang nabalhaga sa aton mga police stations diri sa maya syudad sa nga Bacolod Calaquipan na sa probinsya sa nga Negros Occidental. Maya pila naman ka mga alleged drug personalities nga naaresto sa nga aton mga otoridad ay labi na dira sa maya syudad sa nga Silay kaga Bacolod Police Station 4 sa Piyakalinya with Bombo Grace Lynn Labaton. Bombo Grace sa report. Kamin. Bombo Erlin, apat or ukon duha no ka mga persona sa Silay City mag-live-in partner Bombo Erlin nga ginakabing street level individuals ang nagkaladakpan sa drug bypass operation. So Bombo Erlin, ang lalaki amo si Gerald Buenafe. Gerald Buenafe nagaedad sang 23 anyos, initial residente sang Beranyo, Barangay Lantad, Silay City, Negros Occidental. Kag among iyang kapares nga si Aikin Claire Juneo. Aikin Claire Juneo, nag-edad sa 22 anyos, kag initial residente sang Barangay 1 sa among syudad. So Bombo Erlin, nakuha sa ila ang 40,800 pesos nga balor sa suspected shabu nga may kabugaton nga 6 tanan ka mga gramos. Kag ini sila Bombo Erlin ang nakahunong na subong sa Silay City Police Station para sa proper disposition kag mga pasakaan no, sa kaso nga paglapas sa RA 9165. Okay. Kag Bombo Erlin, isa ka 17 anyos ang ginakabig nga most wanted person sa Police Station 6 ang ginisuhan sang warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa Section 11 RA 9165 kag ini siya ang hindi talang paghingalanan no kag Minor pa. siya. Yes, Bombo Erlin. Minor pa, Bombo Grace. Yes, Bombo Erlin, nag-edad sa 17 anyos. So ini siya ang ika-turnover man Bombo Erlin no sa STC o kung sa DSWD no para sa iyang proper disposition. Kag isa man ka persona nag-edad sa 31 anyos nadakpan sa drug bypass operation sa Police Station 4 ingiranan kay Romnick Sendon. Romnick Sendon kag residente sang Purok Star Apple 2 Barangay 27 syudad sang Bacolod. Nakuha siya Bombo Erlin ang 20,000 pesos nga droga no suspected shabu kag nga may kabugaton nga 3 tanan ka mga gramos kag ini siya nakahunong sa BCPO Police Station 4. Samtang Bombo Erlin, mag-asawa ang nabiktima sa robbery incident sa syudad sang Kabangkalan. Ini sila ang Sanday Victoria Ladanyo, Victoria Ladanyo kag Angel Ladanyo. So Bombo Erlin, nagsulod ang mga apat ka mga persona nga wala makalalaan sa ila sila nga puloy-an kaging kuha ang mga pagkabutang nila no, fashion watch worth 2,000 pesos, necklace with Mama Mary pendant worth 10,000 pesos, gold plated ring worth 6,000 pesos, 2 units nga Nokia nga Nokia 2 and Nokia 3 models worth 10,000 each, kag cash amounting sa 95,000 pesos, grocery worth 5,000 pesos. So, sobra sa 10,000 pesos ang nakuha sa mag-asawa. Kag dugang pa Bombo Erlin nga bintutukan sa init sila sang armas pang luthang. So, ginapagayon sa ang hard person operation sa apat na mga suspect Bombo Erlin. Okay, sige. Check out na karon na kaya ba si man nag-ooperate naman bala nga robbery group adra sa may Southern Negros sa Bombo Grace? Yes, Bombo Erlin, no? Pero may ginadaya. So, ato na kalumpaan sa statement ang hepe sa syudad ukon sa Kabangkalan. Okay, thank you again, Bombo Grace. Yes, Bombo Erlin, ini si Bombo Grace and Labaton nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod at Radyo. Madamong nga salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. I-check ka na karon sa may Kabangkalan City Police Station. Kaya base kon naman mga nagapangsulod-sulod naman balasang balay dira sa may Southern Negros. Ilabin na nga tikadamo man sang mga nahalitan kasunod sang paggalabaya sang Typhoon Odette. Sang nagligad ang Desyembre 17. Iba na sila nag-repair pa sa gyapon sa balay kag isagid ni siyempre sa mga ginabaisan amo ni ang calamity assistance para sa mga pumuloyo ng apektado sa bagyo. Impunto alas 7 na, yarin na ang Bombo Network News. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo
PMSM Star FM Operator. At ngayon, ang inyong taga. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Pachay, araw ngayon ng Martes, Pebrero 1, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating pong international news ng pagpupulong ng UN Security Council sa Ukraine crisis, magtatapos sa standoff sa pagitan ng US at Russia. Pinoy na pari naman itinalaga ni Santo Papa Francisco bilang Rwanda envoy. Itong separate opinion ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon sa disqualification case laban kay Presidential Bet Bongbong Marcos, hindi na makakapekto sa ilalabas na resolusyon. Samantala, nasa 300 na mga residente naman sa Caraga, Davao Oriental apektado ng diarrhea outbreak. Itong pagkalunod naman ng dalagita ay nakuhanan po ng kamera doon sa San Fabian sa Pangasinan. At sa ating international news, ang United Kingdom may bagong legislation sa pagbibigay sanction sa Russia. Sa ating pong sports, balita itong si Chot Reyes magiging coach muli ng Gilas Pilipinas. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, idiniklara ng US Ambassador sa United Nations na ang Russia ay hindi nagbigay sa kanila ng inaasahan nilang sagot sa kabila ng pagpupulong ng United Nations Security Council tungkol sa Moscow escalation sa Ukraine border na nagresulta ito sa tensyon. Ito ang sinabi ni US Ambassador Linda Thomas-Greenfield kasunod ng isinagawang sesyon kung saan inakusahan ng Amerika ang Russia ng pagpaplanong magparami ng libu-libong tropa sa border ng Belarus-Ukraine. Mismo ang Amerika ang nagpatawag sa nasabing pulong upang hingian ng paliwanag ang mga Russians sa kanilang ginawang aksyon. Nagpapatuloy ang pagpupulong sa UN headquarters sa New York sa kabila yan ng pagsalungat ng China at Russia. Ang mga opisyal ng Amerika ay paulit-ulit na hinimok ang Moscow na gumawa ng diplomatic path forward at nagbabala na ang panibagong pagsalakay sa Ukraine ay magre-resulta sa mabilis at makabuluhang mga parusa. Mensahe ito na inuulit-ulit ni Pangulong Joe Biden habang isinasagawang pulong. Samantalang sinabi naman ni Russian Ambassador sa United Nations na si Vasily Nebenzia na ang mga kasamahan nila sa UN ay nagpapalakas lang ng tensyon. Sinabi rin nito na gusto ng Amerika at ng iba pang bansa na magkaroon ng hidwaan. Iginiit nito na ang deployment ng Russian troops sa sarili nilang teritoryo ay nagkihikayat sa mga kasamahan nila sa Western at Amerika na sabihin na nagpaplano sila ng military action at maging isang act of aggression. Anya, isang seryosong akusasyon na wala namang patunay. Dagdag pa ni Nebenzia na marami ang may gustong mangyari na matuloy ang hidwaan. Naghihintay na mangyari sa kabila ng katotohanan na patuloy nilang itinanggi ang mga paratang at sa kabila ng katotohanang walang banta na nakaplanong pagsalakay sa Ukraine mula sa mga sinumang Russian politician o public figures sa mga oras na ito. Samantala po, isang good news sa mga Pinoy dahil itinalaga ngayon ni Pope Francis ang isang pari mula sa Archdiocese of Manila bilang kanyang representative po doon sa Rwanda. Ito ay base na rin po sa report na nakapost sa Catholic Bishops Conference of the Philippines or CBCP website. Si Monsignor Arnold Catalan, 55 years old, ay nagtatrabaho sa Diplomatic Service of the Holy See sa loob ng 20 years at nagsilbing Church de Affairs sa Apostolic Nunciature sa China po mula 2019. Isinapubliko ang appointment ni Catalan bilang Apostolic Nuncio to Rwanda kahapon at inilathala ito sa Holy See Press Office. Agad namang nagpasalamat si Manila Archdiocese Jose Cardinal Advincula kay Pope Francis dahil daw
sa regalo at karangalan dahil sa pagkonsidera sa appointment ni Archbishop-elect Catalan. Makasaysayan daw ito dahil si Catalan ang unang pari ng Archdiocese of Manila na naging nunsyo. Dagdag ni Cardinal Advincula na binati na rin niya si Catalan sa ngalan ng clergy, itong religious men at women at ang laity ng Archdiocese. Siniguro naman ng Cardinal ang suporta at dasal para sa bagong misyon ng naturang pari. Si Catalan po na naordenahan bilang pari noong March 1994 at sumali sa Holy See Diplomatic Service noong July 2001. Mula noon nagsilbi ito bilang apostolic nunciature sa Zambia, sa India, sa Kuwait, Turkey, Argentina, Canada at dito sa Pilipinas. Kinakailangan marinig ang boses ng mga manggagawa. Kailangan mabuo ang kapangyarihan dahil ang gobyernong ito ay atin. Ang bukas ay kailangan natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalaban. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. I do not run in promises. I run on sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan. Malapit na kayong magsama-sama. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataforma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panatas sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Samantala po, bineltahan ngayon ni Commission on Elections Commissioner Amy Ferolino ang patutsada sa kanya ng paretirong si Commissioner Rowena Guanzon dahil sa akusasyon nitong dinedelay itong paglalabas ng desisyon ng disqualification cases na inihain po laban kay Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Ayon kay Ferolino, mind conditioning itong ginagawa ni Guanzon dahil wala naman daw talagang nagaganap na pagkakaantala or delay sa paglalabas ng resolusyon. Sa memorandum na naka-address po kay Guanzon na may petsang Enero at 31, sinabi ni Ferolino sa kanyang senior commissioner na hindi raw ito sang-ayon sa konklusyon ni Guanzon na dinedelay nito ang paglalabas ng desisyon. Wala raw itong dapat ipaliwanag dahil wala raw delay sa paglalabas ng kanyang ponensya kahit inilabas na ni Guanzon ang kanyang separate opinion kahapon. Nilinaw din itong kahit daw suportado o tagilid ang separate opinion ng paretirong commissioner ay hindi naman siya makikinabang o magbebenepisyo rito. Bilang co-equal member daw ng commission ay hinihiling ngayon ni Ferolino na tigilan na po ni Guanzon ang mind conditioning na mayroong delay kahit wala naman talaga. Pinakamahalaga rin umano ay hindi na dapat kinakaladkad ni Guanzon ang pangalan ng komisyon sa mga pasabog nito dahil sinisira lamang nito ang kredibilidad ng ahensya na sinasabi niyang pinagsilbihan niya ng mga integridad. Nanindigan po si Ferolino na lagi nitong ikinokonsidera ang timeline at rules para magawa nito ang kanyang tungkulin na naaayon po sa batas.
Dagdag nito ang tanging rason kung bakit hindi pa available ang resolusyon matapos ang 15 araw ay dahil daw kailangan pa niyang i-review ang 3 consolidated cases at nais niyang bumalangkas ng objective na resolusyon. Sa dagdag pang mga balita, ipinaliwanag ngayon ng Commission on Elections si COMELEC na posibleng hindi na raw makaapekto ang separate opinion ni Commissioner Rowena Guanzon sa paghawak ng COMELEC First Division sa kaso ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, ito ay dahil posibleng saka pa lamang may labas ang resolusyon kapag nagretiro na ang commissioner. Sinabi ng tagapagsalita ng komisyon na ang mga separate opinions sa mga nakabinbing kaso ay hindi raw retroactive o hindi daw ito pwedeng gamitin sa kaso. Ang mga concurring o dissenting opinions ay hindi raw bahagi ng kaso pero pwede itong gamiting basihan sa mga susunod na kalintulad na kaso o pwedeng gawing jurisprudence. Narito ating pakinggan si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Samantala naman, inamin ngayon ni Jimenez na hindi pa naisusulat ni Commissioner Amy Ferolino ang desisyon sa consolidated disqualification case laban sa dating senador. Ito ay kahit ay nilabas na ni Commissioner Rowena Guanzon ang kanyang separate opinion sa mga petisyon na inihain si COMELEC para hilingin ma-disqualify ang dating senador sa pagtakbo nito sa pagkapangulo. Hindi rin umano nakikita ni Jimenez na matatapos ni Ferolino ang pagsusulat ng desisyon bago ang retirement ni Guanzon sa February 2 o sa araw ng Miyerkules. Samantala po, kasama ngayon ang isang buntis sa pinakahuling nawawala matapos dumalo sa sabong. Ayon sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, ang 4 na buwang buntis na nawawala ay si Jonalyn Lubgin na 22 years old. Kasama po si Lubgin na nawawala ang kanyang kasintahan na si Nomer Depano na nagtungo sa isang sabungan doon po sa Laguna. Dahil sa pagkawala nito ay nasa 26 na itong bilang ng mga nawawala sa iba't ibang sabungan sa Metro Manila at karatig na lugar. Hapon ang nagsagawa ang ilang kaanak ng umano'y 30 sabungerong nawawala ng kilos protesta. Tinangka ng grupo na makarating sa Malacanang para raw personal na hilingin kay Pangulong Rodrigo Duterte na tulungan silang mahanap ang mga mahal sa buhay. Pero hindi na sila pinayagang makalampas pa sa Mendiola dahil wala silang permit para magdaos ng kilos protesta. Hinaing ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero, hindi umuusad itong kaso ng kanilang mga nawawalang mahal sa buhay. Samantala, ang Presidential Advisor on Entrepreneurship na si Joey Concepcion umaasang maisasalin sa susunod na administrasyon daw ang isang masiglang ekonomiya. At may report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo General, Bombo J na hinihiling ni Presidential Advisor on Entrepreneurship Joey Concepcion na magtuloy-tuloy sana ang magandang estado ng ekonomiya ng bansa hanggang sa pagpapalit ng bagong administrasyon. Sinabi ni Concepcion na nakita niyang magiging maganda naman ang takbo ng ekonomiya ngayong first quarter at muling nagpatupad ng pagluluwag. Ayon kay Concepcion, sana lang ay maging maganda rin ang ekonomiya ng hanggang ikalawang bahagi ng taon isang huling quarter ng Duterte administration. Maganda sitwasyon pag nagkataon daw na ma-turn over ang isang ekonomiyang masigla sa susunod na liderato ng bansa at ito'y mangyayari kung magtutuloy-tuloy ang pagsipa ng mga negosyo. Sa kabuuan ng 2021, 5.6% ang ipinalo ng economic growth ng bansa na kung saan nasa 7.7% ang i-record na pagtaas sa fourth quarter ng taon. Bombo Raymond. Yes, Bombo General. So, yung ekonomiya natin sa ngayon so far, Bombo Raymond, pagkatapos ng mga mahigpit na mga quarantine restrictions, kumusta naman yung ekonomiya ngayon so far? Umaangat na ba? Gumaganda na, Bombo Raymond? That's right, Bombo Gerald. So far ay natili sa positive territory ang ating ekonomiya, economic growth at natili yung
kumbaga masigla, lalo pat nagkaroon na ng mga pagbubukas ng mga negosyo. Pero ngayong first quarter hanggang second quarter ay tingnan natin, dahil dito malalaman natin yung magiging impact o ma-factored in na yung epekto sa ekonomiya ng nagdaang bagyong Odette, lalo na sa Visayas at Mindanao. So hindi pa kasi na isama doon sa growth rate nitong nagdaang fourth quarter ng nakaraang taon. So tingnan natin. Pero base naman sa projections ng ating mga economic managers ay talagang magpapatuloy yung pagsipa ng ating ekonomiya, lalo pat ito patuloy din ng pagbaba ng COVID-19 cases at maghuhudyat ito ng pagluluwag pa at pagbubukas ng ating mga negosyo at pagbabalik trabaho ng mga pansamantala ay natigil o nawalan ng trabaho, Bombo Geraldo. Just imagine, Bombo Raymond, kung wala sanang pandemic mula noong 2020, siguro maganda yung kalagayan ng ating ekonomiya ngayon, Bombo Raymond. That's right, dahil lalo pa yung pinaggalingan natin, yung na-establish, yung mga economic fundamentals ay talagang matatag, maganda yung una-una, yung credit rating natin, tapos yung mga revenue collection at the same time yung patuloy na pagganda ng mga economic outlook, hindi lamang sa bansa kundi maging sa labas ng ating bansa ay maganda. Yun nga lang, lahat naman sa buong mundo ay talagang pinerwisyo, pinadapa, literal na pinadapa ang mga ekonomiya, Bombo Geraldo. Si Bombo Jane, may katanungan din daw. Bombo Jane, go ahead. Bombo Raymond, base sa aking obserbasyon, dito sa National Capital Region, hindi pa ganong bumababa ang kaso ng COVID-19, ngunit ibinababa na sa Alert Level 2. Pero kung tutuusin, Bombo Raymond, ang Cagayan de Oro City is nanatiling Alert Level 3. So isa talaga dito ang pinagbabasihan na posibleng maapektuhan, kaya ibinababa sa Alert Level 2 is itong economy, Bombo Raymond? Well, kasama yan sa mga konsiderasyon. Pero ang pangunahin na titignan ng IATF ay yung hospital beds utilization rate. So bumaba na yan dahil nga kukunti na lamang yung mga nagpapa-hospital at karamihan ng mga nagkakaroon ng COVID ay sa bahay na lamang nagpapagaling dahil sa mga sintomas ay minor lang naman. At saka bumababa na rin yung ating growth rate at yung sa prediction ng Octa Research Group talagang hanggang sa yung inaabangan mo, Bombo Jane, na February 14 ay magiging 500 na lamang daw, malamang yung may talang kaso towards that date, Bombo Jane. Ayan, so siguro masaya yung February 14 ni Bombo Jane. Anyway, Bombo Raymond, sa ibang issue naman, si Pangulong Rodrigo Duterte kagabi hindi nagpakita dito sa ating mga kababayan sa pamagitan ng kanyang televised na siyempre talk to the nation na kailan, Bombo Raymond, matutuloy? Well, abangan natin mamaya kung matutuloy mamayang gabi, Bombo Gerald, yung supposedly ay kanyang to the people kagabi. Baka merong biglaan din na inasikaso o kaya ay merong mga problema rin sa mga miyembro ng IATF kaya hindi nakapunta. Abang malalaman natin mamaya kung bakit hindi natuloy yung TTP ni Pangulo Duterte at abangan din natin kung kailan posible mamayang gabi, Bombo Geraldo. Usually nagbibigay siya ng mga mensahe kapag ganito, lalong-lalo na Chinese New Year ngayon. May inilabas na bang greetings? Siyempre, pagbati itong si Pangulong Rodrigo Duterte dito sa ating mga kapatid na Chinese, yung mga Phil Chinese dito sa bansa, Bombo Raymond? Wala pa. Hindi pa nagpapadala. Maging yung Office of the Correspondence ay wala pang ibinabahagi na kahit yung written statement ang Pangulong Duterte kaugnay sa pagdiriwang ng Chinese New Year ngayong araw na ngayon ay special non-working holiday, Bombo Geraldo. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom!
Sa iba pang mga balita, inanunsyo ng Supreme Court ang pagkakatalaga ng bagong Associate Justice ng Court of Appeals matapos aprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon pa sa Korte Suprema, ang bagong CA Associate Justice ay si dating Manila Regional Trial Court Judge Ana Marie Mas. Papalitan ni Mas ang nabakanting pwesto ni dating CA at ngayon ay retired Supreme Court Justice Edgardo de los Santos. Si Mas na pumasa sa bar exam noong 2001 ay na-appoint sa Manila RTZ noong 2015. Kabilang sa mga kasong hinawakan ni Mas ang conviction ng sheriff ng Department of Labor and Employment, National Capital Region dahil sa direct bribery. Ang naturang officer ay natulang makulong ng 7 taon dahil sa pagdemand nito ng 15,000 pesos sa trabahador ng broadsheet na siyang naging mitsa ng labor case. Samantala, si De Los Santos ay itinalaga naman ni Pangulong Duterte sa Supreme Court noong 2019 matapos ang 11 taong pagsisilbi sa Appellate Court. Nagretero ito noong June 30, 2021 na mas maaga ng 1 taon dahil yan sa health reason. Samantala, umabot na sa 18 mga panukalang batas ang inaprubahan sa final reading ng House of Representatives sa ilang araw bago ang gagawin nilang recess para magbigay daan sa nalapit na halalan. Ilan sa mga naaprubahan sa huling pagbasa ay ang panukalang Magna Carta ng mga barangay health workers na magbibigay po ng patuloy na benepisyo sa lahat ng mga medical workers tuwing public health emergencies. Sinabi po ni House Speaker Lord Alan Velasco na mahalaga ang pag-aproba ng mga panukalang batas na nasa final reading na bago ang kanilang pag-uwi sa kanilang mga distrito. Magsasagawa ang mga ito ng isa pang sesyon po sa Pebrero 2 bago ang adjourn para naman sa election period na magsisimula na yan sa Pebrero 8. Samantala naman ang Department of Trade and Industry, mahigpit pa rin ang monitoring sa sumbungan hotline sa kabila ng pagluluwag ng alert status sa National Capital Region. May detalye si Bombo Dennis Hamito. Iiral pa rin at mananatiling mahigpit ang monitoring ng Department of Trade and Industry sa complaint hotline at sa kabila yan ang pagbaba ng alert level status sa Metro Manila at mga kalapit na lugar. Ayon kay Trade Undersecretary Ruth Castelo, mas madalas nga Bombo Jane na dumarami ang sumbong sa mga violations kapag may mga adjustment sa alert level status. Marami raw kasi ang nalilito at inaakala na lifted na yung mga paghihigpit kahit nagbaba lamang ng ilang protocols ang mga otoridad. Matatandang lumobo sa mahigit 500% ang mga reklamo sa nakalipas na mga taon. Noong 2019 nga ay nasa 10,000 lamang naglalaro yung bilang naman natatanggap na complaints habang bigla itong lumobo sa 57,000 mahigit. Ang online businesses naman ay nakatanggap sila ng 2,000 mahigit na mga reklamo dati, ngunit lumobo ito ng 550% ng may record nila. Ang nasa 15,900 o halos 16,000 na mga reklamo sa online businesses. Sa offline businesses naman ay umakyat ito sa 41,872 mula sa dating 8,000 lamang mahigit ang naire-record sa mga nakalipas na taon. Nangangahulugan umano ito na naging aktibo ang mga mamamayan sa pagsumbong. Ito'y bagay na kanilang ipinagpapasalamat, ngunit ang mas nakakatuwa umano kung wala nang irereklamo dahil maayos ng serbisyo ng mga establishmento. Bombo Gerald? Yes, Bombo Dennis, ano usually yung mga inireklamo dyan kung mayroon kang data dyan ng Department of Trade and Industry, Bombo Dennis? Pinakamalaki dito, Bombo Gerald, yung quality ng produkto. Yung kadalasan, kung ano yung pinapakita online, yung online kasi dito, ito yung isa sa may pinakamataas na paglobo ng bilang. Imagine, 550% yung increase ng mga reklamo, Bombo Gerald. O kadalasan, kung ano yung nakadisplay doon sa mga online platform nila, tulad nung Facebook o Twitter kung meron man, ay iba yung produkto na kanilang aktual na binebenta. Pagka diniliver na, ay doon magkakaalaman na napakalayo pala nung itsura nung nasa picture at nung tunay na mismong item, Bombo Gerald. Meron pinagmumukhang malaki, yung bagay na talagang maliit na produkto lamang, pero doon sa picture ay nilalagyan ng kung ano-anong
ginagawan ng editing na talagang papatok. Pero sa aktual, nagkakaalaman dahil maliit na produkto, mahina pala ang kalidad. So, yun, mga inireklamo, madalas yan. Tapos, yung mga hindi tumutugon sa mga katanungan ng kanilang mga customer, lalo na kung may mga adjustment na nire-request ay hindi tumutupad, Bombo Gerald, yan. Yung mga kadalasan din na nagiging laman ng mga complaint, Bombo Gerald. Oo, yun yung may mga meme dyan sa social media about dun sa sinasabi nila yung expectation versus reality kapag nakuha na nila yung produkto, Bombo Dennis. Paano pala minomonitor ngayon itong lalong-lalo na naglipaan na yung mga platform dito sa pagbebenta ng mga goods sa Facebook na lang, mayroong marketplace, mayroon yung iba pa, Bombo Dennis. Paano nila minomonitor yan para syempre mapanatili yung quality at maiwasan yung panggagancho, pangluloko dito sa ating mga kababayan din lang na bumibili ng mga products, Bombo Dennis? Usually, Bombo Gerald, yung mga sumbong, yung pinagbabatayan ng DTI ng kanilang magiging aksyon. Kasi may mga nagkakaroon ng bentahan dyan, lalo na yung binabanggit mo, online, mga group chat, Bombo Gerald, yung nagiging daan para magkaroon sila ng transaksyon. Hindi naman po pwedeng pasukin ng DTI lahat ng group chat, Bombo Gerald. Imposible naman yun dahil may mga private messages nga. Sabi nga niyan, PM sent. Ang lumalabas dito, kung may nagrereklamo at yung nagrereklamo nag-provide ng proper information, screenshots nung conversation nila, nung bayaran at iba pa, yun yung magagamit bilang ebidensya, Bombo Gerald. So, ang panawagan nila, maging active yung mga mamamayan. Kung may reklamo kayo, ireklamo nyo talaga. Hindi yung maghihintay ka, baka si kapitbahay magreklamo, magra-ride on na lang ako. So, mahirap, Bombo Gerald. So, kinakailangan, kapag may mga hindi angkop dun sa mga nilalabas na patakaran, hindi talaga nangyayari, ito, pwedeng ireklamo, may mga hotline numbers naman sila. And of course, yung online na pwedeng isumbong doon through that platform ng DTI, Bombo Gerald. Oo, si Bombo Jane may katanungan. Ito yung laging halos araw-araw na may dumadating na online na order, Bombo Dennis. Bombo Jane, go ahead. Oo, gusto ko lang itanong, Bombo Dennis, no? Kaya tugunan ng Department of Trade and Industry ang mga reklamo or else yung iba hindi na lang nagre-reklamo, Bombo Dennis, kasi hindi naman nasusolve ng ahensya? Well, depende sa gravity ng reklamo, Bombo Jane. Meron kasi masyadong maliliit na ay ina-address na lang ito doon sa mga roving personnel ng DTI para sila na yung tutugon. Kung maliliit na bagay lang naman, nakabili ka, may butas yung isang piraso ng produkto, pwede nang isumbong doon, ma-resolve na yun doon. Pero kung talagang may kabigatan ito, ang ginagawa naman ng DTI, hindi sila yung nagre-resolve, Bombo Jane, kundi sila yung nagre-repair doon sa proper agency na pwedeng gumawa ng action dito. Like NBI, kung talagang malakihan yung modus operandi na ginawa at ginamitan ng syndicated type na pangloloko, ay ire-refer yan sa PNP, sa NBI, at iba pang mga law enforcement body na siya namang a-action sa naturang usapin. So, yung level ng DTI dito, yung pagkansela at pagsuspindi ng kanilang lisensya, license to operate dun sa mga businesses. Pero yung mga online nga, ay may mga proper na tanggapan na pwede rin pagsumbungan yan. Bombo Gerald, Bombo Jane. Oo, yung pag-monitor din pala, Bombo Dennis, may natatanggap pa ba sila lalong-lalo yung pag-monitor dito sa mga presyo ng mga bilihin ngayon? May mga lumalabag na rin ba dito sa online yung sobrang taas naman ng kanilang binebenta yung presyo, Bombo Dennis? Meron naman, Bombo Gerald, yung SRP, yung suggested retail price. Marami talagang lumalabag dyan. Yun nga lang, pagka may nagreklamo, yan talaga matutugunan. Dahil, may basihan yung magiging action nila. Kaya yun nga yung panawagan nila, maging active yung public na magsumbong talaga. Kahit sa maliliit na bagay, kung may kapasidad, pwedeng ireklamo para hindi paulit-ulit yung mga violations at magawa ng karampatang aksyon. Actually, dito sa Metro Manila, napakarami ng sumbong na natatanggap, libo ang bilangan, habang sa labas ng National Capital Region, meron din sa Bulacan, Laguna, at meron din sa Cavite na mga na-monitor.
and dyan sa Central Luzon, mataas din yung mga reklamo ukol nga dito sa mga violations ng ilang business mga establishment. Bombo Gerald, bagay na natutugunan naman sa lalong madaling panahon as long as nakaprovide talaga yung mga ebidensya para may basihan yung pag-aksyon ng DTI. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Nagsagawa na raw itong Land Bank of the Philippines ng re-investigation kaugnay ng pagkawala ng pera ng mga public school teachers sa Quezon City na nasa 121,000 dahil sa umunay fraudulent online transaction. Sinabi po ni William Montecalvo na isang guro sa San Bartolome High School ay sa Quezon City. Nakatanggap daw ito ng email mula sa Land Bank Quezon City. Itong Hall branch noong Enero 21. Ito ay may kaugnayan daw sa pinakahuling round ng kanyang inquiry sa inihaing reklamo. Hindi naman daw ito humiling ng re-investigation ng kanyang kaso at humiling lamang o humingi ng kopya ng email na natanggap ng bangko na nagkukumpirma at nag-authenticate nga sa validity ng kanyang mga OTPs. Ang request ay ginawa sa pamamagitan ng formal letter. Ayon kay Montecalvo, sinabi ng bangko noong Enero 3 sa 2022 na base raw sa kanilang desisyon ay hindi nila i-reimburse itong questionableng halaga dahil ang transaksyon ay valid at nakumpirma naman sa pamamagitan ng email na natanggap ng bangko para sa mga OTPs. Naniniwala naman daw itong sinasang-ayunan nila, itong sinabi ng ibang biktima na posibleng na biktima sila ng phishing o yung pagpapadala ng mga email at dito mabibiktima yung mga clients. Pero sa kanyang kaso raw ay sigurado siyang hindi phishing ang naganap. Hiniling na rin daw nila sa naturang bangko na magdesisyon na lalo na yung kanyang kaso dahil malaki rin itong halaga na nawala. Sa iba pang mga balita, pasado na sa ikatlo at the final reading ng House of Representatives ang panukalang batas na layong magbigay ng karagdagang benepisyo sa mga Filipino centenarians. Ang House Bill 10647 ay nakakuha iyan ng 193 affirmative votes. Nakasaad sa naturang measure na lahat ng Filipino centenarians o mga naabot na ang 101 years old ay dapat makatanggap ng cash gift na 101 million pesos. Ang mga centenarian ay makakatanggap din ng felicitation letter mula sa Pangulo ng Bansa. Sa kabilang dako, ang mga Pinoy na nakaabot naman sa 80, 85, 90 at 95 years old ay makakatanggap ng 25,000 pesos maliban sa felicitation letter mula sa Pangulo. Ang National Commission of a Senior Citizen naman ang inatasang magpapatupad sa naturang measure. Samantala, kumuha muna tayo ng mga reaksyon dyan pa rin sa labas ng ating himpilan, lalong-lalo na nasa alert level 2 na itong buong Metro Manila at iba pang mga probinsya. Itong pagsisimula yan ngayong araw po ng naturang measures sa yung muling pagdami naman ng tao raw. Inaasahan na po yan at nasa linya po si Bombo Marlene Padierno. Bombo Geraldo, Bombo Jane, andito nga tayo ngayon sa Divisoria, Manila upang kamustahin ang kalagayan dito dahil ito ang Divisoria ay isa sa mga inaasahang dadagsain ng mga tao. Ngayong ibinaba na sa Alert Level 2 ang NCR at ang 7 pang mga probinsya dito sa Pilipinas. Bale sa muling pagkapagaan ng restrictions na ipinapatupad sa mga naturang lugar ay inaasahan ngayon ang pagbubukas muli ng mga negosyo at establishmento at maging ang muling pagdami ng mga taong bibisita sa malls at iba pang mga pampublikong lugar. Dito nga, Bombo Gerald, Bombo Jane, sa bahagi ng Divisoria ay may nakausap tayong tindig. Masaya at malaki ang pasasalamat niya dahil sa pagkapatupad ng Alert Level 2 dito sa Metro Manila ay muling mapapayagang lumabas ang mga tao at muling na sila magkakaroon ng kita. Noong Alert Level 3 daw kasi ay halos wala na talaga silang kinikita, kaya yung ibang tindahan ay napipilitang magsara o di kaya paminsan-minsan na lamang sila nagbubukas dahil nga sa mahigpit na restrictions na ipinapatupad dito. Kaugnay niyan, Bombo Gerald, Bombo Jane, ay pakinggan natin ang tinig nito si isa sa mga vendor sa atin nakapanema si Aling Loida Katindig.
Hirap kami bumenta, walang katao-tao talaga, walang namimili, hirap. Etong nag-level 2, okay. Umano na mga tao, naging labasan na lahat. At least bumibenta na kami kahit papano. Bale, ngayon po, ngayon kasi diba yung first ulit na implementation po ng Alert Level 2 dito sa NCR. Bale, ano po yung ginawa ninyong paghahanda ngayong mag-Alert Level 2 na ka? Kasi diba nasa natin, nadadami nga po yung tao. Ano po yung mga paghahandang ginawa ninyo? Eto nga, itong pagdami na ng tao, level 2 na, pero medyo may pag-iingat pa rin. Kasi mahirap na kahit na nag-level 2, kailangan may protocol pa rin tayo para hindi na maulit yun. Kasi nga, di ba, nung nag-level 3, dumaksa ang tao nung December. Talagang lahat naglabasan na. Maglabasan na lahat, tapos dumating na naman yung bagong kaya umano, dahil nandi na iwasan yung protocol. Kaya ngayon, kahit sabihin mo nag-level 2 na, ingat pa rin tayo. Mahirap yung tayo, magtitiwala na hindi nakakalat pa yung sakit na yan. Kaya okay naman tong level 2, at least may mga tao na naglalabasan, nagkakaroon na rin kami ng benta. Kasi hindi kami bumibenta nung nag-level 3. Nakakaranas kami ng zero. Siyempre, ang gastos din namin tuloy-tuloy. Kung hindi naman kami magtsatsaga, namin. Siyempre, mahirap din naman aasa ka sa ayuda. Diba? Hindi naman lagi may ayuda o may ayuda tayo. Hindi naman din kakasa sa atin sa ayuda. Tuloy-tuloy naman yung mga bills natin. Yung kuryente, tubig, diba? Bayad sa bahay. Yung mga upa. Kaya kahit na nag-level 3, kahit nakukunti taong lumalabas, nagtitiis kami na magtinda rin. Ngayon naman nag-level 2 na, masaya na. Kasi may mga tao na lumalabas na pwede nang lumabas na iba talaga. Yan ang tinig ng isang vendor na si Aling Oloida Katindig. Bale sa ilalim kasi ng Alert Level 2 ay pinapayagan ng muli ang na mag-operate ng hanggang 50% capacity ang mga indoor venue, habang 70% capacity naman ang papayagan sa mga outdoor venue. Maaari din magkaroon ng karagdagan 20% operational capacity ang mga private establishments na mayroong safety seal mula sa pamahalaan. Samantala, patuloy pa rin na pinapaalalahanan ng mga kinaukulan ang publiko na mag-ingat at patuloy na sumunod sa mahigpit sa mga pinatutupad na health and safety protocols upang makaiwas sa banta na dala ng pandemya. Bombo Gerald, Bombo Jane. Oo, yung sitwasyon ngayon dyan dahil holiday ngayon, medyo kaunti ang tao dyan na Bombo Marlene. Tama ka dyan, Bombo Gerald. Bale sa ngayon nga, napansin natin, maluwag yung kalsada. At kagaya nga ng sabi mo, kakaunti pa yung mga tao. Pero ayon kanina, dito sa mga tendera o vendors na nakausap natin, inaasahan nila bandang hapon, dadami yung mga mamimili dito sa Divisoria, Bombo Gerald. So, yung mga tindera so far, ikinatuwa nila yan dahil mas maluwag yung restriction. At ngayong, nataon kasi ngayong holiday, yung pagluluwag ng restriction, kaya medyo kakaunti yung mga tao. So, kumusta naman yung iba pang mga establishment dyan na nakapagbukas na rin ba, Bombo Mars? Bale, sa ngayon kasi, Bombo Gerald, kung makikita mo nga maluwag at sarado kasi nga holiday. Pero asahan natin bukas, magbubukas yan since magisimula na nga yung normal na araw-araw ng mga kababayan nating vendors at mamimili, Bombo Gerald. Okay, Bombo Marlene. Maraming salamat. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa mga sandaling ito ay makakasama na po natin itong si Senator Loren Legarda. Magandang umaga po, Senator. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Maganda umaga po, may aga kiniyutanan, mayang buntag, na imbagabigat, marhay na aga, good morning sa buong Pilipinas.
Opo, Senator, alinsunod po sa inyong hindi pagsang-ayon dito sa importasyon ng 600,000 metric tons na isda? Napakarami po nitong Department of Agriculture sa unang quarter ng taon. Naghain po kayo nitong House Resolution 2472. Maaari nyo po bang ibahagi sa amin itong kabuuan ng resolusyon na inyong inihain po, Senator? Opo, ang ating bansa, ang ikalima sa may pinakamahabang coastline sa mundo. Tayo rin po ay may pinamalaking rich marine biodiversity. Hindi ko po lubos pong maisip ang ginagawang importasyon po ng DA bilang kasagutan sa supply shortage ng ating bansa. Yung decline po ng fisheries production noong pong 2020, bumaba nga po hanggang 2021 ay kaugnay sa overfishing at yung destruction ng ating marine environment at sa mga illegal, unreported and unregulated fishing activities. At nakakabahala rin po yung pagtaas ng importasyon ng mga isda noong Mayo 2020 hanggang Agosto 2020 at may mga 380 containers po ang mga na-import na mga isda kagaya ng galunggong, makerel, at iba pang isda na kasama sa majority ng mga huli ng ating mga small fisher folks. At gusto ko rin po sanang ipahayag na yung issuance ng DA ng special order noong 2019 ay nagbigay daan sa pagtaas ng importasyon ng mga isda. Yung issuance sa aking paningin po ay violation ng ating Fisheries Administrative Code dahil karamihan po sa mga imported na isda ay na ibebenta sa ating local wet markets. So, nakakasira po ito sa kabuhayan ng ating mga small-scale fisher folks. At sa kabila po ng pahayag ng DA na kailangan natin mag-import ng isda, hindi po ito ang solusyon upang makamit ang demand ng fish supply para po sa atin. Ito po ay isang band-aid solution lamang sa isang malaking problema na matagal na nating dapat na solusyonan. So ito pong resolution na ito ay magbibigay daan para ma-review ang mga polisiya hinggil sa importasyon ng fishery at aquatic products at makapaglaan po ng stronger measures para mabalanse ang pangangailangan sa production growth for food security habang pinoprotektahan ang mga small-scale farmers at fishery resources. Wag sanang band-aid solution ang gawin natin. Food security po ang dapat tugunan at dapat gamitin ang ating resources para sa karagdagang suporta para sa mga mangingisda. Ang susi po dito ay pag-empower po sa kanila. Opo, si Bombo Jane, yung aking partner, may katanungan din po, Senator. Bombo Jane, go ahead. Senator, bilang representante po ng Antique, paano po ninyo naisigurado na mabibigyan proteksyon ang fisheries industry? Malulugod ko pong binabahagi sa inyo na meron po kaming positive growth na 9.15% noong 2020 pagdating ng sa fisheries po sector ng Antique. Yung ating probinsya po ay may tuna highway na tinatawag sa buong Region 6. At noong 2020, meron pong naitala na 1,173.13 metric tons na huli ng tuna. Ang Antique rin po ay isa sa top seaweeds producer sa Region 6 na may total production ng 82.26 metric tons noong 2020. Upang pong masiguro na may maayos na mga pasilidad ang ating mga mangingisda, tayo po yung nagtayo ng mga community fish landing centers sa 12 LGUs po sa ating probinsya at Fisherman's Wharf sa bayan ng Tibiao na mag-serve po ng docking area at refuge ng ating mga fishing boats at mga small-scale fishing vessels, lalong-lalo na po na tuwing may bagyo o pag masama po ang panahon. At ayon sa ating Antique BIFAR, nakapag-distribute na po sa ating pagbibigay po ng pondo nung ako po'y senador ng 1,819 units po ng mga fiberglass boats na may mga marine engine, underwater fittings at mga fishing gear sa ating mga coastal municipalities. Ito po'y
trabaho ko po, kasama po ang BIFAR. At maliban po sa bangka, we distributed yung mga bottom set gill nets, yung mga mula handlines, mga tuna handlines. Marami pong mga payaw set, fish aggregating devices, yan. Marami pong mga gamit. Okay po, Senator. Opo. Maraming salamat po sa oras na ibinigay niyo sa Bombo Radio. Salamat po sa pagkakataong makausap kayo at sana po ay nasa ligtas kayong kalagayan. Magandang umaga. Karagdag pang mga balita, tatapusin pa lahat ni Commission on Elections Commissioner Rowena Guanzon at COMELEC Chairman Sharif Abbas ang lahat ng kanilang mga trabaho bago ang tuluyang pagretiro sa February 2 bukas. Sinabi ni Guanzon na mayroong 53 na resolution ang kanyang tatapusin hanggang hating gabi ng February 2. Tiniyak naman ito na kahit naritirado na siya ay magpapatuloy pa rin ang kanyang pakikipaglaban sa mga maling gawain. Pinayuhan naman ni Abbas ang mga commissioners na pag-uusapan na lamang nila ang anumang hindi pagkakaunawaan at huwag idaan ito sa social media. Samantala, ang Parañaque LGU may pagbabago raw para mapadali itong pagkuha ng aplikasyon ng building permit. At nasa linya si Bombo Jovino Galang. Inanunsyo ni Parañaque City Mayor Edwin Olivares na meron silang bagong sistema para mapadali ang aplikasyon ng building permit sa kanilang lungsod. Ayon sa alkalde, nang nasabing sistema ay mula sa Office of Building Officials. Dagdag pa ng alkalde na ang pagpapagaan ng aplikasyon ng building permit ay isang paraan para makaakit ng mas maraming investor at magdala ng negosyo at trabaho sa lungsod. Amendado ito na nagkaroon ng delay ng pagpapalabas ng building permit dahil sa epekto ng COVID-19 pandemic, pero ang kanilang Office of Building Officials ay nakapag-issue ng 7,500 permits noong 2019. Naghahanda sila sa online transaction at ang pagsasagawa ng one-stop shop para mapadali ang application ng building permits sa pagsasagawa ng negosyo sa lungsod. Sinabi pa ng alkalde na ang pagsasagawa ng online transactions ay makakatulong sa mga building officials para madaling maka-evaluate, makapagproseso at makapagsagawa ng monitoring para mapabilis ang pagpapalabas ng mga permit. Sa ganitong paraan anya, ay mayroong pagpipilian ang mga aplikante kung nais sila ng online o ang pagbisita mismo sa one-stop shop na kanilang itatayo. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo Bombo! Bombo Jovino, bakit pinais or pinadali ng Parañaque yung pagbibigay ng mga building permit na yan, Bombo Jovino? Yes, Bombo Gerald, dahil nga sa naramdaman din ng lungsod itong pandemya nga na kumonte yung mga investor, kaya't mas maganda yung mapabilis at mapadali yung pagkuha ng mga building permit, mga business permit para at least madaling makapagpatayo ng negosyo at ganoon din makapag-generate ng mga trabaho dyan sa lungsod, Bombo Gerald. Oo, Bombo Jovino. So, may mga investors na ba na nagpahayag din na galing sa ibang lugar na magnegosyo dyan dahil pinadali nga itong pagkuha ng mga requirements sa Bombo Jovino? Base sa kanilang record nga, 7,500 yung mga investor noong pang mga nakarang taon at inaasahan nila na madadagdagan pa ito sa pagpapamadali na may online processing na sila. Ganon din, may itatayo silang one-stop shop na para minsana na yung pagkuha ng mga business permit at mga kaukulang mga dokumento pa na kailangan sa mga pagtatayo ng negosyo, Bombo Gerald. Okay, Bombo Jovino. So, back to you, Bombo Gerald. Sa iba pang mga balita, nilinaw ngayon ng National Bureau of Investigation na lahat daw ng mga natatanggap na banta sa buhay ng mga public officials ay iniimbisigahan na ng Department of Justice. Ito ang naging pahayag ni Justice Secretary Medardo Guevara kasunod ng pumutok na balitang mayroong assassination plot laban kay presidential aspirant Bongbong Marcos Jr. sa pamamagitan ng video na nakapost sa social media platform na TikTok. Sinabi ni Guevara na lahat ng banta sa mga public officials, mga dati at kasalukuyang opisyal, maging ang mga kandidatong tumatakbo sa public office ay kanilang iimbisigahan kapag natanggap ang mga ito ng lehitimong impormasyon.
Nanindigan si Guevara na hindi biro ang pagbantaan ng isang tao kaya't bago pa man ito nangyari o mangyari ay mayroon na silang ginagawang hakbang. Mayroon daw standard na sinusunod ang National Bureau of Investigation sa pag-iimbestiga sa mga bantang natatanggap ng isang individual. Kung maalala, maging si Vice President Leni Robredo ay hindi rin nakaligtas sa mga banta sa buhay noon. Samantala, inaprubahan na po ng Senado sa ikatlo at huling pagbasa itong panukalang nagdedeklara sa Agosto 30 bilang taunang National Press Freedom Day. Nakakuha ng botong 19 affirmative votes o yung mga pubayag habang wala namang tumutol at abstention ang Senate Bill number 670 na layong bigyan ng pugay si Marcelo H. Del Pilar na siyang ama ng Philippine journalism na isinilang noong Agosto 30, 1850. Sa ilalim ng panukalang batas, lahat po ng ahensya ng gobyerno, itong Armed Forces of the Philippines, ang Philippine National Police, itong government-owned at controlled corporation, maging itong mga local government units at gayon din ang mga pribadong sektor ay kailangan na nakikiisa po sa anumang related activity na isasagawa sa premises ng kanilang respective offices. Itong establishments para sa makabuluhang pag-obserba at pagdiriwang ng National Press Freedom Day. Inatasan ng naturang bill itong Department of Education, ang Commission on Higher Education at Technical Education and Skills Development Authority o itong TESDA, kaakibat ang pakikipagkonsulta sa Office of the President sa pamahalaan at private media organizations upang maimulat ang publiko at private schools sa kahalagahan ng press freedom, ang kanilang karapatan at social responsibilities at sa pagsugpo sa lahat ng uri ng karahasan laban pa rin sa mga mamamahayag. Nauna nang inaprubahan ng House of Representatives itong kanilang sariling bersyon ng naturang bill noong Hunyo 2021. Batay sa 2021 Committee to Protect Journalism Global Impunity Index, nananatiling isa pa rin ang Pilipinas sa mga pinaka-worst na bansa pagdating pa rin sa mga hindi nare-resolbang kaso sa pagpatay ng mga journalist. Ang Pilipinas ang nasa ikapitong ranggo ngayon sa listahan ng New York City-based media watchdog na may 13 unresolved killings sa nakalipas na 10 taon. Samantala, nakipag-partner na raw itong Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga internet service providers para sa halos isang buwang pagdiriwang ng Safer Internet Day for Children Philippines na nagsimula na po yan, magsisimula sa Pebrero 8. Ang isang buwang selebrasyon ay may temang Click, Respect, Connect, CRC Next Level, ligtas na ugnayan online. Tatalakayin sa mga forum kasama ang mga ISPs. Kaugnay pa rin dito sa mga available na teknolohiya para malabanan daw at matugunan itong online sexual abuse at exploitation, lalong-lalo na po sa mga kabataan. Ibabahagi naman daw ng mga representatives mula sa mga telecommunication companies itong kanilang mga safety mechanisms at available technologies, software at sistema para maharang at ma-filter itong child sexual abuse materials, itong child sexual exploitation materials. Pangungunahan ng Department of Science or DSWD at Interagency Council Against Child Pornography. Itong pagdiriwang para sa awareness, para sa pangangailangang masigurong magkaroon ng proteksyon itong ating mga kabataan sa posibleng pang-aabuso sa hindi maayos na paggamit ng internet o itong kakulangan ng awareness sa internet security na nasa ilalim po yan ng Presidential Proclamation number 417 na nagmamandatong isagawa ang selebrasyon kada ikalawang Martes po yan ng Pebrero. Sa mga oras na ito, kukuha tayo ng balita mula sa probinsya. Nasa 300 na mga residente sa Caraga, Davao Oriental apektado ng diarrhea outbreak. May pag-uulat ang Bombo Radio Davao.
Patuloy ngayon na inoobserba ng kalagayan ng ilang mga residente ng Caraga, Davao Oriental matapos makaranas ng diarrhea outbreak sa lugar. Nabatid na marami ang dinala sa mga evacuation center matapos makaranas ng pananakit ng kanilang tiyan. Sinasabing nasa 300 mga individual mula sa siyam na sitio sa Barangay Santiago sa nasabing lalawigan ang patuloy ngayon na inoobserbahan ng mga doktor. Una lang sinabi ni Dr. Chris Anthony Limen, Caraga Municipal Health Officer, na nakakaalarma ang nasabing insidente, lalo na at mabilis umano ang pagtaas ng mga nagkadayariya kung saan sa loob lamang ng halos 48 oras, nasa 150 na ang naitala. Maliban sa Sitio Atipo, marami rin umano ang nagkakasakit sa Barangay Sitio Lower Mansanas na nasa 110 na mga kaso. Iniimbestigahan na rin ngayon ang impormasyon na may isa pa umanong namatay sa Barangay Santiago dahil sa dehydration. Pinagbawalan muna ngayon ang mga residente na uminom sa kanilang mga faucet matapos makumpirma ng Davao Oriental Provincial Health Office na kontaminado ito ng kolera. Nananawagan din ngayon ang local health office ng dagdag na mga health personnel para tumulong sa mga biktima. Dahil sa dami ng mga pasyente, temporary muna na nakakonvert ang COVID-19 quarantine facility sa infirmary. Bagaman sinabi ng Caraga Health Center na nasa stable naman ang kondisyon ng mga pasyente. Yan ang balitang mula himpilan ng Bubarangay Davao para sa Bobo Network News. Bobo Eman Dalapenya nag-uulat para sa Basta Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo Police Report. May nalunod pong dalagita doon sa Pangasinan. Nakuhanan po yan ng video ng kanyang kasamahan at may update ang Bombo Radio Dagupan. Patay ang isang 16 anyos na grade 9 student matapos malunod habang naliligo at nangunguhan ng talaba sa ilog na nakuhaan pa ng video ng isang kasamahan nito. Sa Barangay Bulasi sa bayan ng San Fabiana, dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Major Ramil Mendioro, hepe ng San Fabian PNP, bago ang insidente, kasama ng biktima ang kanyang kaanak at ilang kaibigan na naliligo sa naturang ilog at nangangahon na sana ang biktima ay natanggal ang kanyang suot na tsinelas at kanyang binalikan, ngunit hindi na niya namalayan na nasa mas malalim na parte na pala siya ng ilog laba kasama ang kanyang mga kaibigan. Tinangka naman siyang isagipin ng mga nandoon, mga kaibigan kamag-anak at itinakbo sa ospital, ngunit sa kasabihang palad ay hindi na ito buhay sa Region 1 Medical Center. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Nagbabala ang United Kingdom ng mas mabigat na sanction laban sa Russia kapag itunuloy nito ang pag-atake sa Ukraine. Sinabi ni Foreign Secretary Liz Truss na ang bagong legislation ay para mapalawig ang sanction ng United Kingdom kapag itinuloy ng Russia ang atake nito sa Ukraine. Sa kasalukuyan kasi ay ang gobyerno maaaring magpatupad ng sanction na nakatuon lamang sa Russia. Sa bagong ipinakilalang kapangyarihan ay naging malawak ang target nito sa mga individual at mga negosyo. Sa kanyang talumpati sa House of Commons, sinabi ni Truss na ang bagong legislation ay hindi otomatikong magpapatupad ng sanctions sa Russia, pero magbibigay ng karagdagang kapangyarihan sa pagkakataon na lusubin ng Russia ang Ukraine. Nauna rito nagbabala rin ang Russia na mayroong ganti ang anumang sanksyon ang ipapatupad sa United Kingdom sa kanila. Bombo Sports News. Muli pong kinuha ng Samahang Basketball ng Pilipinas or SBP ang veteranong coach na si Chot Reyes na siyang papalit daw kay Tab Baldwin. Nagpasya kasi ang American Kiwi coach na ituon na lamang ang trabaho sa pagiging coach ng Ateneo de Manila University basketball team na siyang nagdala sa koponan na maging kampyon sa UAAP mula 2017 hanggang 2019. Ayon sa SBP na dahil sa pandemya ay nagkaroon ng pagkakapatong-patong na ng schedules ng UAAP schedules at ang paghahanda ng Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup 2023 qualifiers. Dahil dito anya ay hiniling mismo ni Baldwin sa SBP na itong kanilang chairman emeritus na si Manuel Pangilinan na ito ay bumaba na lamang sa pwesto. Maguguritang naging coach si Reyes noong magwagi ang Gilas Pilipinas ng silver medal sa 2013 FIBA Asia Championship. Siyang nagresulta naman sa makasaysayang paglalaro nila sa FIBA World Cup.
Bukod pa dito ay naging susi rin siya sa pagkuha ng medalya ng Gilas Pilipinas sa William Jones Cup. Magiging host kasi ang Pilipinas kasama ang Japan at Indonesia sa FIBA World Cup sa susunod na taon. Bombo Business News. Nagsimula na pong magpatupad ang mga kumpanya ng langis ng dagdag presyo sa mga produktong petrolyo. Mayroong 75 centavos ang dagdag sa kada litro ng gasolina, habang sa diesel naman ay meron din dagdag na kaparehong presyo. Mayroong 45 centavos ang idinagdag sa kada litro naman ng kerosene. Na unang nagpatupad ng Caltex kaninang alas 12:01 ng hating gabi ng price increase, habang halos magkakasabay-sabay naman itong kumpanya ng langis na nagpatupad ng dagdag presyo naman sa produkto kaninang alas 6:01 ng umaga. Mamayang hapon ay mayroon pang magpatupad ng price adjustment itong clean fuel sa oras na alas 4:01. Bukod sa langis ay mayroong dagdag na presyo ang ipatutupad sa liquefied petroleum gas or LPG. Aabot po sa 4 na piso sa kada kilo ang itinaas ng LPG, habang ang auto LPG naman ay mayroong 2 pesos at 23 centavos. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 51 pesos 27 centavos. Ang Hong Kong dollar ay 6 pesos at 58 centavos. Ang Singaporean dollar 37 pesos 84 centavos. Ang euro 57 pesos at 15 centavos. Habang ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 66 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love, and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. Kong Hepa Choy, ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 5 dekada ng